Sir Archie, just a message, kahit na hindi pa alam ni King, message niyo po sa anak niyo, kahit na hindi pa niya naiintindihan. Para sa anak ko, sana makulit ka palagi. Sana makulit ka doon si Lord mo. Oo, kasi di pa ako makulit. Sana lumaki ka Hindi, sumusunod sa sumusunod sa amin, ha? Hindi ko na si Papa. Ayun lang. Sana takapto ka na para Namautusan ka na. makapat tayo sa kaputan. Thank you po. Big round of applause to Mr. Archie. Good afternoon. Thank you po sa lahat ng nagpunta. Alam namin na medyo may pandemic, pero natuloy pa din kayo, and sure naman po na safe po tayong lahat. And then, sa baby namin, sa first baby namin, kay Mikhail, thank you na dumating ka sa buhay namin, and we are so blessed as your parents. Tapos, lumaki kang mabuting bata, God-fearing, and huwag kang makakalimot lagi sa Diyos, and know that we're always here for you. Kahit anong maging stress mo sa buhay mo, isusupport ka namin ng papa mo, and then not only us, pati yung relatives natin, buong family natin, know that we love you so much, and yun lang.